Yan! Kamusta naman kayo dyan, mga kameta? Mga ka-YouTube! Ayan na, mga ka-Uniteam! Kamusta naman kayo dyan? Excited na ba kayo na manood ng inyong favorite pelikula? Next week na yata, no? Yung pelikula na yan. Pelikula bang tawag sa mga ganyan? Basta, whatever yung product na yan. Mga gawa ng mga man-child effect. Yung mga... Ayan tayo, nag-alaskador tayo. Kamusta naman kayo dyan, mga kameta? Ayan, ito na, malapit na tayo mag-weekend. I hope andyan pa ba kayo? Andyan pa ba kayo? May notification na kayo? Walang yung tong meta na to eh. Minsan walang notification. So today guys medyo magpa-update tayo dyan dito sa mga latest nangyari sa ating bansa. Kanina nagte-trending yung issue na ba't wala pa tayong Department of Health Secretary. Ito na, may monkeypox na sa Pilipinas. Nako po, saan tayo papunta? May mga nagsasalita na sa Senado. Pero hindi ko alam ginagawa ni Robin Hood dyan. Nag-notes pa daw siya. So, tingnan natin ang latest dyan. Kamusta naman kayo dyan, guys? But today, guys, pag-usapan din natin a bit of foreign policy, including itong survey by Pulse Asia latest na pinapakita, kulelat ang China at Russia pagdating sa trust rating among the Filipinos. And then, tignan din natin guys, yung mga latest na nangyayari sa ating relasyon sa mga other powers, including itong exclusive news na ang Pilipinas po ay nag-scrap ng multi-$100 million deal with Russia, no? So, medyo pumalpak yung case, no? Hindi na natuloy itong natin sa Russia. So let me today discuss a little bit of the emerging foreign policy under Marcos vis-a-vis Russia. So bukas siguro guys, ituloy natin yung discussion natin with China also and US-China aspect dahil especially kanina, kakalawas lang po yung article natin sa Nikkei Asia. Sa Japan po to, biggest financial news site, newspaper on Earth. Yeah, on Earth talaga. So meron tayong bagong article dyan kanina. So ito guys, paki-check yung article ko, latest article ko dito sa Nikkei Asia. Marcos is finding or trying to find a new balance between US and China. So tomorrow siguro guys, mas discuss natin yan in detail. So more focus dito China and US. Pero today guys, gusto ko rin mag-focus ng a little bit dito more sa issue ng Russia, no? At saka yung relationship natin sa Russia. Kasi wala na si Tatay dito sa natin, sa Malacanang natin. May bago na tayong presidente. So, tignan natin ang nangyari dyan. Alright, magna-notes naman tayo dyan. Robin Hood style. Magna-notes tayo dyan. Okay. Hindi naman Hermes orange to. Dutch orange. Well, Dutch foreign minister ang nagbigay sa atin. Nag-talk tayo dun sa Netherlands and Leiden University a few years ago. Alright, kamusta naman dyan, mga kameta? By the way, guys, later, meron din kayong Project Pilipinas live. Mag-eavesdrop kayo dun sa discussion namin ng my co-vlogger, Mark Gamboa, for Project Pilipinas. We'll talk about movies like Made in Malacanang, movie, quote-unquote. No? Pag-usapan din natin yung latest mga away daw. May konting civil war daw na nangyari. You can guess what we're referring to. So, medyo i-discuss natin yan, mga vlogger type. But today, medyo balagyan natin yung mga latest dito sa Pilipinas. So, kumbaga, medyo style, evening news tayo. Except, may commentary analysis tayo. And of course, from one of the guys in the analysis business. Okay. Nasaan na iba? Ayun na, wala na yung mga ibang kameta natin Anyway, kanina, balikan natin ito bago tayo mag-transition sa foreign policy. Let's talk about things even closer to home. Because even foreign policy, of course, is close to home. Pag-usapan natin yan. Kasi kanina, meron na tayong confirmation, guys, na nandito na yung monkeypox. Or at least, nandito na siya. Matagal na, pero na-detect na may monkeypox. So, eto na naman. May bago na naman sakit sa ulo sa mundo. Itong monkeypox na yan at na-classify na siya as an international concern, no? So, eto, may confirmation na tayo. Ayan tayo So, ang tanong naman, kamusta yung preparations natin? Paano natin siguraduhin na meron tayong sapat na kakayan to make sure na this thing doesn't get out of control? So, may mutations na naman tayo. At of course, dun sa mga medyo updated sa mga nangyari sa mundo, you know naman na what's happening dito sa situation with mga diseases, etc., infectious diseases, etc., related po ito sa climate change. Grabe, di ba? Yung mga heat wave, climate change,
the tendency is that the hotter the climate becomes, dito average climate, no? Average temperatures become, the more na pwede mag-mutate itong mga viruses and all. Not to mention, baka may matutunan kayo today guys, yung tinatawag na permafrost. Ito yung mga parang permanent frost na nandun sa Siberia, sa north of Earth, sa may Russia, sa etc. Canada, etc. Itong permafrost na yan, maraming virus sa loob niyan. So sa sobrang init ngayon, nagme-melt na yung permafrost, lumalabas na yung mga virus and all from thousands or millions of years ago. So grabe. So kumbaga, ito guys ang new abnormal, no? Ito po yung new abnormal situation sa atin. Itong situation ng increasing threats of mutations, of at the same time increasingly viral diseases na with pandemic potentials, no? So tingnan natin ang ginagawa ng bansa natin kung may preparations pa tayo dito. By the way, I wanted to also talk about economics, but probably we'll leave that to Monday kasi may latest news din tayo guys na ang United States Federal Reserve, of course, the other day nag-raise na naman po sila ng interest rates, so this will put some pressure again on US economy, potentially recession. This could potentially also put pressure on foreign exchange reserves, no? So siguro itong mataas na palitan ng dolyares at peso could be a reality or a situation for the coming months if not years, no? Peso to dollar exchange, no? Dahil nga kung mataas yung interest rate sa US, yung mga dolyares, yung mga investors pumupunta doon, they buy treasury bonds, so lalong umakyat yung value ng US dollar because they get more interest rates for it. So may implication ito sa Pilipinas. So in short guys, don't worry, I'm trying to keep in touch with all developments all around the world na may kahulugan at saka may implikasyon dito sa ating ekonomiya. So as you can see, the dollar peso rate is still holding at above 55 pesos. So nagsastabilize na ito sa rate na yan, which is still very high. Oo, yung isang week na nga, umabot tayo sa 2-decade high eh. Grabe na, 56 pesos na. So ito, balikan natin to guys. Medyo mag-foreign policy naman tayo. Siguro early next week, God willing, kung may time tayo, pag-usapan natin ng mabuti itong monetary policy ng Federal Reserves at saka impact ito sa food prices, sa inflation, sa foreign exchange trend lines at saka dito sa, of course, yung potential recession and stagflation, no? So, based on some definition, ang US na po ay technically nasa recession na po, no? So, if you follow the technical definition or the usual definition of what a recession is, it's two successive quarters of GDP contraction. So, nangyari na po yan. So, technically, the US isn't in recession, but the US Federal Reserve and some experts and economists like Paul Krugman among others, para sa kanila, yung definition of recession goes beyond GDP contraction. It also covers other indicators like employment and other important indicators of economic health. Sa US kasi so far, the job market is doing pretty fine. Kaya ang argument dito is US is recession or not. But mukhang for the foreseeable future, for the next 3 to 6 months, baka makikita natin ang continuous interest rate hike sa US. Yung mga kaibigan natin sa Amerika, alam nyo naman yung epekto nito, di ba? Kung mataas ang interest rate sa Federal Reserve, ang mahal na po yung mortgage. Yung mga gustong bumili ng bahay sa Amerika. Last year po, ang mortgage sa Amerika may close to 3% lang, no? Yung interest rate. Ngayon po, 6% na po halos yung mortgage rate sa US. So kung ikaw ay may credit card, kung ikaw may car loan, home mortgage, lahat niya umakyat ng husto over the past 6 months or so sa Amerika, no? So grabe yung situation nun. So eventually that could lead to a drop in borrowing, in investment, in consumption in US and push the country into recession, if not already in recession. So sabi nga nila, may expression sa among economists or investors, if the US sneezes, the rest of the world catches cold, no? So kaya guys, hindi lang tayo dapat nag-update dyan sa NBA or yung mga nangyari dyan sa Amerika pagdating sa kanilang mga sabog na politika. Mahalaga din yung nangyari sa kanilang ekonomiya dahil malaking impact ito sa atin, mga iba't ibang bansa. So, I'm also watching what the Philippine Central Bank, Bangko Sentral under Professor Medalla is going to do. If they're going to also raise again their interest rates, having risen their interest rates recently, quite ahead of expectation. So, let's look at that. Kasi kung umakyat din ang interest rate dito, yung mga may credit card sa atin, yung mga may loans, yung mga gusto umutang, lahat yan, aakyat yan. So, it's going to have some very, very difficult impact sa atin mga ordinaryong tao, 'di ba? Tayo mga hindi senior
floor, ceiling, manager, majority leader, yung mga ganyan type. Yung mga simple lang tao. Yung mga nag-aaral lang, nag-graduate naman, medyo maayos, pero simpleng tao lang tayo. Hindi tayo senior, hindi tayo major, hindi tayo junior, hindi tayo floor, majority, leader, yung mga ganun. Yung mga simple lang, katulad natin. Yan, ayan tayo eh. Ayan na naman tayo. Hindi ka talaga maiwasan, mag-alas ka talaga. Okay. Okay, ang tagal lang intro natin. Papagalitan na naman tayo. Walang yan. Nakita ko isang comment sa YouTube. Sabi niya, Sir, alam ko paras tayo na Ilocano, pero please, Sir, bumili ka ng matinong lapel. Alam ko ayaw mong gumastos. May lapel tayo na alalo, guys. May malapel pa ako nung nasa Germany tayo tsaka France. Nawala siya nung nasa Espanya na ako. Hindi ko alam. Uy, pinsan, baka naman. Nawala siya. Nawala siya doon sa Espanya. Hindi ko alam sa Barcelona, Ibiza, nawala na siya. Eh, mahal pa naman ng lapel. Ilan libo kaya yon? Walang ya. So, eto lang gamit natin. Huwag kayong magalit. Yung isa sabi niya, Sir, pinapanood kita sa TV, walang ya. Ginagawa. Nilalagay daw tayo sa big screen, 50 inches. Wow! Makikita na yung mga ano natin dyan. Mga, skincare natin dyan. Walang ya. Nilalagay tayo sa 50 inches. Parang, wow, na-conscious ako dun So, wala, mahina daw yung volume, walang yan. Dami talaga nagreklamo. So anyway guys, what I'm telling you is this. Wala akong social life, wala akong ginagawa kundi mag-update. Kanina hanggang 5 a.m. nag-update ako sa inflation situation sa Amerika, di ba? At saka yung impact ng Fed Reserve hike. So ganun po, medyo geek tayo. I mean, naman ako, wala akong social life, di ba? Either tumatakbo tayo, exercise, or nagbabasa, nag-aaral, nag-update. So, hanggang kaninang umaga, I was updating on things. So please guys also follow us. I also suggest you guys to understand some of the economic developments. Please follow also podcast of Adam Tooze, 1 and 2's. Napakahusay yan na historian, ng economic historian. Please, if you want to understand big elements, big economic trend lines, ganon, follow nyo si Adam Tooze. Isa sa favorite ko yan na fina-follow. Please din, supportan nyo naman yung ating podcast, yung The Richard Haydarian Podcast. Napansin ko, mas marami tayong stars kay Adam Tooze. Ayan, competitive Siya, hindi, mas mataas ng stars niya. Meron siyang 196 rating. Ako 186. Talo na ako. Dapat mas mataas tayo doon sa idol natin. Ayan tayo Talagang competitive ako Magaling siya, pero dapat mas marami akong followers. Ayan tayo. Ito, professor siya ng history sa Columbia University, no? Hindi Columbia yung beauty queen, Columbia sin doon sa New York, alright? Hindi OU. Okay, hindi OU yung Columbia. Okay, I suggest guys, follow these people, mahusay. Meron din magandang podcast kagabi, ang New York Times, on the inflation picture. Diniscuss nila yung, of course, they didn't use the term, pero it's called wage price hike spiral. At yung hyperinflation threats and forward panic buying, yung mga ganun. But they didn't use the terms. They used very simple terminologies to explain yung inflation picture and inflation psychology and yung challenges na finiface ng US Fed Reserves. Okay, ang dami ko nang sinabi. Alam ko marami mga masalita, Sir. Ang haba ng introduction mo. Kasi guys, ang gusto ko mangyari dito sa mga nagpa-follow sa atin, I want you guys to have an awareness of the lay of the land. Diba? Kasi alam ko yung iba sa inyo, nag-expect kayo ng isang discussion, isang lecture, tapos expert na kayo. But the reality, guys, is that moving target po yung mga nangyaring bagay-bagay na ina-analyze natin, including yung Fed Reserve picture, inflation picture, stagflation picture. So, what I'm trying to do in our meta is kind of give you a latest updates. Parang, alam mo parang basketball yun. Yung parang ano yung latest, or football, sinong latest player, si Lewandowski pumunta sa Barcelona, ano yung forward sa Roma, parang medyo may pagkaganon tayo. So I'm giving you guys latest developments para you can go and research on your own. So I'm not pretending I'm expert on everything. Definitely no one is, right? But I'm trying to give you a snippets para medyo maengganyo kayo na mag-research din on your own. Kasi nga guys, kung may plano kayo bumili ng bahay, mag-loan. May plano kayo kumuha ng extra credit cards. May plano kayo mag-migrate sa Amerika. Or bumili ng extra bahay dito, whatever. Apektado lahat tayo, guys, pag may nangyari sa Amerika. Kaya kahit ako, minsan napapawisan ako habang nakikinig. Kasi syempre, your decisions will be affected. Kunyari, meron kang pera. Meron tayong mga kaibigan. Gustong sana bumili ng bahay last year sa US. Ngayon, interest rate twice higher na from 3% to 6%. Wala na, hindi na daw.
Hindi na daw worth it. Kaya magbakasyon na lang. Ayan tayo. So, you get what I'm saying, guys. These are not geeky stuff. Meron itong impact talaga sa buhay natin. That's why we have to know something about it. Now, balikan natin itong issue ng Russia at China at foreign policy ni Marcos. Kasi nakita naman natin doon sa zona ni Marcos, in fairness, consistently naman, mas tough yung stance niya on China and foreign policy, yung issue ng national interest, yung issue ng walang compromise dapat sa mga ating territory, etc. In fairness naman, kumpara kay Tatay, di ba? Si Tatay, I love China, China is the best, China is helping us, China this, China that, Russia this, Russia that, Putin this, Putin that. Oh, wala kang marinig na ganyan kay Bongbong Marcos. Yan. At, in fairness naman kay Marcos, never naman siya nag-promise na jet ski. Okay. So, kanina, chine-check ko yung survey ng Pulse Asia. So guys, let's approach these things technically and all. Okay? So I'm clarifying guys ang approach na sa Meta. Of course, I've been experimenting with this. Sabi ng mami ko, 1 year na po akong vlogger sa YouTube. Pero base sa alam ko, last October lang tayo nagsimula mag-meta talaga dito sa Facebook. So hindi pa tayo, toddler pa tayo, hindi pa tayo magka-anniversary dito. Right? So yung mga ka-YouTubers, happy anniversary, mga ka-meta on Facebook, hindi pa tayo, toddler pa tayo. Anyway, balikan natin itong issue na to. Dahil ang Pulse Asia ay nag-release ng bagong data sa ano ang tingin ng taong bayan sa ating mga international partners. So ito po yung survey, pinorward ng Pulse Asia sa akin. Siyempre, relevant tayo. So, pinorward sa atin yung mga data ng lahat ng mga major, minor. Hindi ko na alam dun sa isang analyst na pinagalitan pa ang ating ex-vice president, dapat daw din na magsalita. Parang, ano yun? Pagpupuri ka nga, bawal din. Ayan tayo, may survey agency pang nalaman. Okay, balikan natin to. So, ito guys let me zoom this and then mamaya ipopost ko sa inyo guys. So, by the way, again guys, yung mga interesado dito sa foreign policy analysis natin, meron na tayong na-publish kanina lang, fresh from the oven, sa Nikkei Asia, sa Japan. It's an international publication, the biggest financial. So, isa siya. So, ito po yung title niya, Marcos is finding a new balance between US and China. Please check that. Andito po yung mga ibang analysis natin, including concept of multi-vector foreign policy, etc. Pero balikan natin muna Russia, no? Bago natin pag-usapan ng China. Siguro bukas na lang yung more China. Kasi, don't forget guys, hindi ko yung laway ko, baka maubusan tayo ng laway. May Project Pilipinas pa tayo mamaya. Okay. Ito. So, may survey ang Pulse Asia. Usually kasi SWS yung may more consistent survey sa mga West Philippine Sea foreign policy issues at saka yung net trust rating. No? So, ito po yung latest numbers na meron tayo. Awareness and trust rating of selected countries and international partners. So, ito po yung table 1. So, andito yung America, Australia, Japan, Russia, China, India. May Germany na, social, yung Germany. At saka South Korea, separate na sila nilalagay. Yung mga middle powers na tinatawag na natin. So, anong oras na? So, ayon dito sa survey ng Pulse Asia, guys, ang Estados Unidos has an awareness of 100%. 100%. Pero weirdly, may nakalagay dito, don't know. Meron pang mga don't know about US na 0.5%. But of course, margin of error yan. Now, ang tanong dito, aware ka ba a great deal? Ang tanong dito, malaki ba ang tiwala mo sa Amerika? 31% nagsabi oo. Sakto lang, a fair amount of trust. So, ang translation ko sa Tagalog, sakto lang, 58%. So, pag sinama mo yung sakto lang at love na love ko na, yan, type mo ba yan? Sakto lang. Type mo ba yan? Pwede. Parang ganun yan eh. Type mo ba America? Pwede. Yan, 31%. Yung nagtanong, type mo ba America, tas yung sagot, sakto lang, 58%. So, pag sinama mo yung dalawang sakto lang at pwede, medyo umaabot na po tayo ng 90% almost. 89% po. Meron naman po mga nega. May 9% po na nagsabi, walang masyadong tiwala sa Amerika. Kamusta ang Amerika? Type mo ba Amerika?
Hindi ako sure eh. Mga ganon. So 90%, 9% po nagsabi, hindi ako sure eh. Tapos nung tinanong, wala talagang tiwala. 1% po nagsabi, ay, ayaw namin dyan. Ay, ayaw namin dyan. Ayaw namin dyan. Okay. So ulitin natin ha. Yung tinanong, type mo bang America, a great deal of trust? 31% nagsabi, pwede. Ganon. Nung sinabi, type mo bang America, yung sinabing sakto lang, a fair amount of trust, 58%. So, close to 9 out of 10 Filipinos were either sakto lang or pwedeng-pwede sa Amerika. 1% lang ang nega. O, tatay joined the chat room. Ayan na, yung mga tatay club. At 9% yung parang, hindi ako sure dyan. Hindi ako sure dyan, pare. Hindi eh. So, yun. So, medyo mataas ang net trust rating. So, ang net trust, there are many ways to calculate this. But, pwede mong gawin dyan is yung 90%, 89% minus mo sa 10. So, more than 70% dito ay net trust rating ng US. Again, you can calculate. So, you can say roughly ang US has a 79% trust rate, net positive trust rating. Now, yung mga kaibigan natin dyan from Australia. From Australia, tinanong sa kanila, type mo bang Australia? 15% sabi, pwede. So, kalate sa Amerika. Kasi Amerika, 31% eh. Wow. Nung tinanong, kamusta ang Australia? Type mo ba? Tapos sabi nila, sakto lang, 63%. So, majority ng mga Pilipino, sakto lang sa Australia. Pwede na, okay na yan, pwede na yan. Yung mga ganon. Yung parang, pogi naman, pero or maganda naman, pero yung mga ganon. Okay, ako na magsalita, baka maano tayo dyan. Ma-cancel culture tayo, ako na magsalita. Hugot lines. Pero, 16% ang nagsabi, compared sa 9% lang sa Amerika, na wala silang masyadong tiwala sa Australia. Wala masyadong tiwala. Kumpara 9% lang sa US. Hindi ko alam bakit. Ang kutob ko, ito dalawang kutob ko dyan. Unang-una, naalala nyo yung nagbugbugan ng gilas at saka Australia? Naalala nyo yan? Naalala yung nagsuntukan ng yung Australian dito, di ba? Kailan yung 2018-19 ba yan? Yung nag-basketball tayo ng Australia, tapos tambak tayo, tapos binugbog na lang natin yung mga Australians. Walang iya. Ayan yung nagkarambulan sila. Ayan. Ito. Kutob ko ito. Kutob ko may kinalaman ito eh. Walang iya. Ito yung nagbugbugan. Naalala niyo yan? Tapos na-turn on pa yung isang mare, hindi ko na sabi ng pangalan. Doon sa mga players, pa siya. Ito. Hindi ko alam kasi shot din yung coach yun, tapos nagsuntukan na sila. Ayan na! Nagsuntukan na! Yan ang rambulan. Yun karate boy pa. Yun. Grabe! Yan ang kutob ko, guys. Ito yung isang dahilan na 16% sa ating kababayan na hindi. Grabe ito, suntok talaga, grabe. Naging UFC. Walang ginawang UFC yung natin. Okay. Ito yan, guys. Ito. Yan, talagang dinugbog-bugbog nila. Yan, Wow! Yan po ang dahilan na siguro 16% sa ating kababayan. Sabi nila, Australia, wag na. Baka magsuntukan pa tayo dyan. Ayan. Yan tuloy. Ayoko na tanongin yung mga Australian kung anong approval rating nila sa atin. Nakita ko talaga. Walang nga, tambak tayo, tapos binugbog na natin yung kalaban natin. Yan talaga eh. Yung talo ka na, bugbugin na natin. Naalala ko kami mga pinsan namin, nagbabasketball kami. Tapos magtalo na kami, bugbugin na lang natin, bro. Wala tayong pambayad dyan.
Kasi, di ba? Pustahan, di ba? Ako naman, aminado ako, football naman talaga ako. Kaya yung basketball ko, parang white boy. White boy can jump. Ganun. Pero mataas naman ako tumalabang yung white boy dyan. Pare, talo na tayo! Bubuin na natin! Talo na tayo dito! So, yan. Okay. So, kutob ko, guys, ito yung dahilan na medyo, ito talagang nag-ilas. Sabi nga ni Coach Chot Reyes, anong sabi ni Coach Chot Reyes? Learning experience daw. Learning experience. Yan. Walang yan. Tambak tayo, tapos binugbog na lang natin yung kalaban. Ayan. Yan talagang, in the time of tatay, mga nangyari sa ating bansa. Okay, mukhang maganda tong kape na to, Na-enjoy ko to, biglang kwentuhan natin. Okay. So, ito ang isang dahilan na feeling ko mas mababa yung trust rating sa Australia. At of course, yung isa pang dahilan, tingin ko andun pa rin stereotype ng Australia meron white-only policy. Di ba? Kasi, di ba dating panahon yung Australia, pwede ka lang mag-Australia kung white ka. Tapos, noong una, white. And then, dirty white, di ba? Yung mga, alam mo naman, yung mga southern, mga Latino. Sige, pwede na yan. Medyo maputi na yan. Tapos, medyo light white. Wag na. Naging racist na yung topic. Pero kasi, di ba, yun yung stereotype ng Australia na ito yung mga tapunan ng mga preso ng England at saka race. Siguro, sa tingin ko, yan ang reason na medyo mababang tingin sa Australia. But let me reassure you, siyempre tayo nag-stay sa Australia, yung dati natin, kaibigan sa buhay ay taga doon. So, mabait talagang Australians. I really like them. Yun lang. Yun lang talaga kutob ko. Dahil doon sa gilas na nangyari. Talo ka tapos. Pare, talo tayo. Bugbugin na lang natin. Bugbugin na lang natin. Wala walang laban Bugbugin na lang natin. Ayan. So, 16% nagsabi, no, not too much trust. Tapos, 5% nagsabi, no trust at all. Ito talaga yung mga nandun sa Itong 5% na ayaw na sa Australia, kutob ko ito yung nagbayad ng ticket. Andun sila sa karambulan ng Gilas at saka Australia yung 2019. Ayan tayo Panahon ni tatay talaga yan, in the time of tatay. Okay. Pero overall, ang Australia po, ang debt trust rating niya, they're number 2 na lang. They're number 2 na lang sa US. Pangatlo, eto na. Second runner-up, Gerard from Japan. Ganon, Quezon City. Yung epekto ng kape. Napansin niyo pag nagkakape tayo, medyo iba. So, itong Japan po, halos same lang sa Australia. Ginebra days, walang nga. Basta pare, talo tayo, wala tayong pambayad. Bugbugin na lang natin. Yan talaga Yung biglang tinapal tapos ginanon na para lang hindi na tayo magbayad nung kasi syempre pustahan yan, di ba? Pare, wala akong dala. Wala rin akong dala. Talo talaga tayo. Bugbugin na lang natin. Grabe. Ayan nangyari. Ayan po ang nangyari sa ating Gilas. Tuloy. Purong puso kasi. Purong unity. Tuloy. Ano na lang. So, yung Japan, guys, ito interesting silang second highest level of pwede. Sa Japan, sagot sa, alam niyo na yan, Japan. So, 22% nagsabi, pwede. Great deal of trust. 55% nagsabi, pwede. Parang, pwede na. Sakto lang. 18% ang nagsabi, ayaw nila sa Japan. At 5% sobrang talagang D-type ang Japan. So, 20%, 1 out of 5 Filipinos po ang ayaw sa Japan. Or hindi masyadong benta ang Japan sa kanila. Hindi ko alam sino mga yan. Siguro ito yung mga tao na naalala pa nila yung Second World War. Hindi ko pa natanong yung lola ko kasi naabutan pa niya yung mga Imperial Japan na gano'n. Pero, siguro, si tatay, hindi si tatay, pro-Japan na yan. Gusto lang niya i-point out yung mali ng mga puti, pero hindi yung mali yung Japan. But anyway, so that puts them number 3. Number 4 is Germany, guys. They have 9% great deal of trust.
Yung Germany din, may problema din yan eh. Alam nyo naman, di ba? Ayan tayo. Ayoko na magsalita, baka makasuhan tayo. 9% ang great deal of trust. Pero guys, yung fair amount of trust, yung pwede na 60%. Aba, pwede ang Germany. So Germany has a lot of room for improvement. So 69% of Filipinos had positive views of Germany. 22% wala masyadong tiwala. Alam na natin bakit. Di ko na kailangan i-explain. At 8% wala talagang tiwala sa Aleman. So, medyo alam ko na bakit ay sa Germany yung mga 30% na yan. Alam na natin yan. Hindi ko na kailangan i-explain. Okay? Mahirap na. Basta ako dun sa Australia talaga. Yung karambulan na nangyari, bardagulan. Ayan, nagbardagulan yung Gilas. Pare, talo tayo dito. Paano yan? Wala akong pangbayad, pinsan. Bugbugin na lang natin. Ayan tayo, mga estudyante days, haman-haman kang, lakas ng loob mo. Tare, tangkat tayo, malaki tayo. Pero talong-talo talaga kayo kasi ang galing ng mga yan. Bugin na lang natin, wala tayong pambayad. Haman-haman ka, wala kang pambayad, walang iya. Okay, ito. Number 5, South Korea. Yun, Gangnam Style. Yan, mga ganon. BTS. Yun! Ayan. Number 5, BTS, South Korea, 10% have great deal of trust and 54% have relatively, parang pwede na, fair amount of trust. Nonetheless, may 26% walang masyadong tiwala sa South Korea, at 9% no trust at all. Alam mo, kutob ko, suspecha ko, North Korea ang inisip ng iba dyan. Nahalo nila yung South Korea at North Korea. Kutob ko medyo ano to, anong sinasabi niya kay Matsumoto? Si Matsumoto po ay Brazilian. Okay? Huwag niyo na idama yung mga Hapon na Brazilian. Ibang lahi na yung mga yan. Okay? Maraming mga gwapings at maganda na half Japanese Brazilian. Kasi maraming Japanese yung Second World War pumunta dun sa Japan eh. Yung may mga fascist stuff nangyari. Tapos maraming nag-migrate. Anyway, ayoko na magsalita masyado. Pero maraming mga Brazilians din ang later on pumuntang nag-migrate sa Japan at of course, intermingle. Kaya marami silang magaganda combination din. Pero okay, wag na tayo mag-showbiz maritas masyado. Japan to hindi Brazil. Sila Matsumoto, Brazilian yata yung mga yan eh. Although probably they also have Japanese citizenship because of course, Matsumoto. Okay. Ang South Korea po, hindi ko alam ba't ang dami ayaw sa kanila. 26 plus 9. 35% ang ayaw sa kanila? What? Bakit? Kutob ko to eh. North Korea. Kim Jong-un ang inisip. Dapat na-clarify, North Korea versus South Korea. Ayan. Number 6. Eto na. Si Boris Johnson. Boris Johnson. Ay, wala na pala si Boris Johnson. Baka ma-hurt yung mga UK friends natin. 12% have a great deal of trust. 53% have a fair amount of trust. 27% ayaw sa Britain, masyado. 8% super ayaw. As in never. Ever. I'm never gonna date Boris Johnson level type. Ganon, yung mga sagot ng mga iba dyan. No comment na lang ako. Tapos Indonesia comes next. 28% ayaw sa Indonesia. Ano? 28% walang tiwala masyado. 12% super walang tiwala. Di ko mag-gets. Bakit tayo galit sa Indonesia? Ano bang ginawa ng Indonesia sa atin? Mabait naman sila sa atin walang yan. Hindi ko alam ito. Ayan na. Tapos India naman. Ayan. Bollywood. RRR. Yeah, chilla. Ganun. Okay. Kung may BTS, ito yung mga Bollywood. Yeah. Ganun. Okay. Alright. Minsan, hindi ko alam mas panoorin ko yung Bollywood ba or yung K-pop. Anyway, mga ganun. Tapos nandun sila sa bundok, tapos habol-habol yung lalaki, tapos yung babae, tapos tatakbo-takbo, tapos yung lalaki, Jai-ho, hele, Jai-ho, ganun. Ayan na. Ang India po para mababa 32% ayaw sa India masyado. Ay, hindi gusto masyado. 17% ayaw talaga sa India. Ay, hindi ko maintindihan. Bakit ang daming ayaw sa India rin? At dito na, yung mga favorites ni Tatay Digong. Mga bottom of the list.
Mahigpit ang laban, guys. Close fight, ha? Close fight ang laban. Ito mga dalawang favorites ni Tatay. Russia! Nako po. Nako po. Yung mga tinanong, may tiwala ka ba sa Russia? 7%. Ayan na, ito yung mga kaibigan ni Tatay. Yung pwede ng Russia, 31%. Walang masyadong tiwala sa Russia, 36%. No trust at all, 36%. No trust at all, 26%. So that's 62% na medyo ayaw sa Russia. That's a lot. That's 62%. At ito talagang pinaka-favorite talaga ni Tatay Digong. Jaiho, Jaiho, BTS. Ayan. Ayan naman tayo. Tumatama na yung ano natin, 3-in-1. Di ba ganun talaga yung mga Bollywood? Ganun tapos grabe yung mga moves nila eh. Hindi yung mga Michael Jackson na alam ko na 1990s Zadi eh. Iba yung moves ng Bollywood eh. Ito talaga, ito. Ang China po, ito, favorite talaga ni Tatay Digong yan eh. China! Yan, oh. Love na love ni Tatay yan. Nung tinanong, mataas bang tiwala mo sa China? 5% lang nagsabi yes. 5 lang ha, 5 lang. Yung medyo pwede na 28%. Oh, ito yung mga, alam na natin sino mga to. Yung walang tiwala masyado sa China, 36%. Yung talagang walang tiwala sa China, 31%. Woo! So almost 7 out of 10 Filipinos walang tiwala sa China. Ayan na. Oh, bahala na si Tatay ma-explain dyan. Kaya guys, pag naririnig nyo si Marcos na may nagsasabi na tough tayo on China and all, one big reason, this one, 7 out of 10 Filipinos almost don't have trust in China. 7 out of 10. Hindi ko na alam dun sa 5% na love ang China. Kilala natin sino mga yan. Or medyo pwede na. Pero 7 out of 10 ayaw sa China. This is a big factor. And 6 out of 10 Filipinos ayaw sa Russia. Okay. So that really structures, no, your foreign policy options. If you're having a public that super dislike nila in certain countries, then you're gonna have some issues here, no? Now, may comparative trust ratings tayo from September 2019 to June 2022. So, ito yung few months after the Reed Bank incident. Naalala niyo yung Denver, di ba? Sabi ni Tatay, wala lang yan. Ay, wala. Ayan, tayo doon, uminit ulo ko eh. Kaya nagsulat ako nung blank, yung independent foreign policy ni Tatay, blank yung page. Kasi nairita talaga ako dun sa ginawa niya doon eh. Ang klaseng ang presidente. Tapos, itong June 2022, ito, panahon ng Pangulong Marcos. So, ang trust rating ng China, so bumaba, interesting. So, bumaba ng 5%, ay, parang, So, 8, okay. So, actually, yung sinabi ko about China, nag-improve pa nga ng situation ng China compared dun sa, syempre, medyo few months after Reed Bank yan. So, 8 points pang umakyat. Russia, 3 points. So, actually, compared sa 2019, nag-improve pa yung imahe ng Russia sa Pilipinas. Although, I mean, it's very marginal, it's 3 points, but still, it's interesting. Like, after all the war and attack and all, nag-improve pa yung image ng Russia by 3 points dito sa Pilipinas? Interesting. Pero, nag-improve din ang view ng US, nag-improve din ang view ng Australia, nag-improve din ang view ng Japan, nag-improve din ang view ng South Korea. Ang laki na improvement ng Britain. Plus 8. Siguro dahil wala si Boris Johnson, nag-improve ang image nila compared sa September 2019. So, Britain posted the biggest improvement in terms of its image, along with also China. But China from a very, very low base compared sa, of course, this is just after Reed Bank. But still, close to 7 out of 10 Filipinos have negative views towards China or don't have much trust in China. So, that structures your foreign policy option. Now, dami na natin sinabi, tuloy. Bukas na lang natin mag-analysis na ano ng takon sa kakaganyan eh. Ayan na, naglolobat na ako. Okay. Ayan na.
Ako lang yata nagaganyan sa kape. Whew! Okay, magsisimula na kami ng Project Pilipinas. Magta-thank you muna kay ako. Yun nga, weird. Actually, umakyat yung approval ratings ng Russia by 3 points since their invasion. I mean, compared to 2019, at least the numbers we're seeing. This is interesting. Okay. Maybe there has to be more interesting. Nonetheless, so I'll try to end on this point because we'll have to have more detailed analysis. Ito again, base dun sa latest article natin for Nikkei Asia. Kindly check that. I just published it. Kanina lang lumabas sa Nikkei Asia on balancing policy of Marcos between China and US. Pero balikan muna natin tong Russia. Dahil po ang Russia po, si Pangulong Duterte, marami siyang mga balak. May balak. Pag may alak, may balak. Ayan. May balak si Pangulong Duterte na talagang palakasin yung ating relationship with Russia and also to be able to access Russian weaponries among others. But, ang problema kasi is, ang US, noon pa lang, meron na silang mga sanctions na na-imposed on Russia's industrial military complex. And those sanctions actually have been strengthened in the past few months in light of Russia's invasion of Ukraine. It's an invasion. Let's not call it military operation, all those kind of nonsense euphemism. It is an invasion. So since then, the US sanctions against Russia have intensified. So this seems to have really discouraged the Philippine government and Department of National Defense from pushing forward with purchase of some Russian weaponry. So as we discussed, diba? Last time pinakita ko sa yung Su-57. I mean, I'm a little bit geeky for these things, for weaponries, etc. When I tayong mga models, as you can see, I have an F-14 there. Yan, F-14 yan. Ito. This is an F-14 fighter. Alright? So kung nanood kayo ng ano yun? Top Gun, yung latest. You'll see both of them, Su-57 and F-14s. Ito yung mga ginamit ng mga kalaban nila Tom Cruise, di ba? Na unidentified nations, but we can guess which countries are this, di ba? Now, speaking of that, so there was a hope that we can access Russian weaponries at good prices, and at least before the war in Ukraine, the impression was Russia is a superpower militarily and their weaponries are very good. But now, I think after yung nakita natin sa Russia, parang Ukraine pa lang, medyo nahirapan na sila. No offense. I mean, of course, Ukraine, great courage and all. But Ukraine didn't have the most advanced weaponries and all. And yet, tignan mo naman, di ba? Kumuha lang sila ng konting tulong sa West and all, nakapag-ano na sila. And then lalo na ngayon, di ba? Bug down na lang yung Russia dun sa southeastern portions, etc. So, nag-fail yung invasion ng Kiev and some of the major cities, kaya concentrate na sa Donetsk and Luhansk areas yung operations ng Russia. So I think major yung prestige ng Russia bumaba. But the other thing is, itong US sanctions against Russia. I just want to discuss this because I actually have, let me explain this. I actually have an unorthodox take on this. Alright? Unorthodox means medyo kakaiba because now I'm just so this is the name of the law that the US uses is Countering America's Adversaries Through Sanctions Act, CATSA, right? So this is the report you can check by RAND Corporation, isang major think tank in California. So it's called CATSA, Countering America's Adversaries Through Sanctions. So this targets the industrial military complex of Russia and their defense experts, among other adversaries of US. So pag bumili ka ng Russian weaponries, pwede ka ma-sanction ng Amerika. So ang tawag po dyan is secondary sanctions. So this may have discouraged the Philippines from moving forward. Not to mention, I think the prestige of Russian weaponries has also been dramatically undermined because of the shambolic, at least the initial phase of invasion that we saw they had in Ukraine, na talagang mga armored vehicle nila, mga purong bugbog, diba? So I think this may have really undermined yung push ng Russia to have more weapons exports to the Philippines and cooperation with us. As I said, we had a number of concerns already with Russia's weaponries before because one concern is hindi na pwede Samsung yung battery, yung screen iPhone, tapos Huawei yung yung alam mo yung kunyari yung chip niya, diba? Kasi most of our weaponries are American provided or NATO grade. So synchronizing that with Russian weaponries, you need some reconfigurations there, no?
So India has been able to do that. Malaysia has been able to do that, at least to a certain degree. So maybe we can do that, but it will take some adjustments. So nonetheless, ito po yung plano natin na bumili ng itong Russian Mi-17 helicopters from Russia. 16 units, no? Ang gusto natin sana bilihin. Mi-17, 16 units. The deal was worth $227 million. Dollars to, hindi pesos. So we're talking about, 10 billion pesos, 11, so we're talking about a lot of money, guys. A lot of money. So, billions of pesos ang pinag-usapan dito. Yeah, so ito yung sinabi ni Secretary Lorenzana, who's now I think in charge of, 'di ba yung parang Subic authority na, 'di ba? Subic based authority. So siya kasi ang nag-oversee ng negotiations, siya yung nagbumisita sa Russia, etc. to see the issue. So sabi niya, we could face sanctions if mag-push through tayo. So parang it's not worth it. So sabi ng isang Philippine military official base sa reports sa Associated Press, the helicopter deal is currently undergoing termination process. No? So the Russians can appeal and push for reconsideration, pero mukhang malabo talaga mangyayari ito, no? So sabi ni Secretary Lorenzana, kung may relasyon ito doon, kung connected ito doon sa invasion ng Ukraine, sabi niya, we do not see any likelihood of it being scrapped as of this moment. Only time can tell. Talking about sanctions on Russia after the invasion of Ukraine, no? So that means medyo malabo na yung efforts ni Pangulong Duterte to push, no? Kasi last February, guys, we signed a 32 billion peso, $571 million deal to acquire 32 S-70I Black Hawk helicopters from Poland aerospace manufacturer. So, nakukuha na po tayo ng Black Hawk from Poland, which is a NATO ally, kalaban ng Russia yan, tumutulong sa Ukrainian. So, baka yun na lang focus natin, Black Hawk na lang, no? Alam niyo naman, yung Black Hawk Down, yung movie na napanood niyo, di ba? Philippines. So, gwapo yan, di ba? Yan ang medyo gusto ko yan. So nakabili na po tayo ng Black Hawk, $500 million, no? Ito po yung binili natin sa Poland. So, baka naman, doon na lang tayo kukuha sa mga ibang alternative sources. Hindi na sa Russia kasi medyo alanganin na eh. So, ito po yung mga Black Hawk na binili natin sa Poland. So, paki-check yan, guys. Alright. So, I want to talk more about this, pero meron tayong Project Pilipinas. I'll have to say goodbye to you guys because magsiset up na ako ng Zoom ko and everything with Mark Gamboa, yung friend natin. Pag-usapan po natin yung mga latest chismis, including mga ka-unity team natin. Pag-usapan din natin, guys, yung mga latest na nangyari sa, yung mga movies, etc. Basta, bahala na. Marinig nyo na yung discussion natin. May back and forth tayo. So please tune in. We'll have like short break. I'll be back in around 10 minutes or so. And let's transition to the discussions. Bukas po, God willing, please try to join us. We'll continue discussion on Russia and all. Because just to tell you, by the way, India was able to get exemptions, or there are people in the US Congress saying that India should get exemptions if they're gonna buy weaponry from Russia. So ang weird para sa akin is, bakit yung India na hindi alay ng Amerika binibigyan ng exemptions? Bakit yung Pilipinas na alay ng Amerika parang natatakot tayo na masanction tayo, so we're scrapping it. So I don't know. So that's something we have to look at. But ang point ko is, if India can get exemption, then Philippines should get it too. But I'm not saying we shouldn't necessarily get Russian weapons. I'm just saying, medyo weird sa akin na bakit yung India, meron siyang exemptions from sanctions on Russian military imports, bakit ang Pilipinas tawad matakot? Yun lang. I'm just saying. I mean, this is just something I've been following because India has been trying to buy S-400 advanced surface-to-air missile systems from Russia for quite a while. U.S. first threatened to sanction them, but now there's a push in U.S. Congress to give exemptions to India since beshin na nilang India ngayon against China. But my point is, Pilipinas, treaty ally, tapos masanction pa tayo. Because that has been the case in the case of Turkey. Because Turkey, a U.S. ally, did push ahead with getting Russian weaponry S-400 and they got sanctioned by the U.S. So siguro ang fear natin, we might end up more with Turkey than India. But in a way, it's also unfair, isn't it? Right? So that's why I said my take on this is a little bit complicated. As much as, of course, I condemn the invasion of Ukraine and everything like that, I'm just saying, medyo weird. Ayoko na matratuhan tayo na second-class ally ng America, right? So I think
I'll keep it there. Tomorrow we'll have more discussion on this, and we're going to transition also to China. Please, again, guys, check my latest article that just came out on Nikkei Asia. Itong article about foreign policy of Marcos and balancing between US and China. Kindly check that, and I will discuss China also more tomorrow. But for now, let me take a break and transition also dun sa Project Filipinas. Let me also say thank you, Bala, by the way, before we transition there. Alam niyo naman, guys, I'm very appreciative. May isang troll na nagsabi, bakit ka nagsabi na inggit ka lang dun sa senior major floor ceiling, blah, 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 ganun. Wow. That was, nilalait tayo. Bakit nag-vlogger ka? Para kang naglilimos or something like that. Parang gusto kong sabihin, at least ako nagtatrabaho ko. At least hindi ako umaasa sa pera ng tatay ko or kaban ng bayan. Alright? I'm not talking about anyone. I'm just saying I work. Alright? I work, I sweat for my, you know what I'm saying, earnings and all. Di ba? Yung iba kasi, hindi nagtrabaho kahit isang minuto sa buong buhay nila. Nasaan na sila ngayon? Biglang kung ano-ano na yung position nila sa buhay. Yan tayo eh. Thank you kay Katrina Paladin Frias. Thank you for your support. Ayan. May Jane Serrano joining us. Thank you kay Brian Tejada. Thank you kay Yul Angelico. Thank you kay Bill Gelaka. So guys, don't worry. Next week rin, balikan din natin. Medyo economics din tayo. Ayoko kasi kayo ma-overwhelm ng sabay-sabay eh. So we try to compartmentalize this issue. So I hope you appreciate it. And of course, you're free to research on your own. As I said, check podcast, my podcast, Adam Two's podcast. There are many very good podcasts that can help you to better analyze these complicated economic and geopolitical issues. Bridget Manta, thank you very much for joining us. Good evening kay Ava Labra. Thank you for tuning in. Marvin Marquez, thank you. Talagang yung sa Australia, bardagulan. Hindi ko talaga. Pare, talo tayo. Meron ka bang bayad? Wala. Bugbugin na lang natin. Walang iya. Ganun na lang daw. Bugbugin na lang natin. Ayan. Hello, Manong daw. Sabi ng Kailocano natin, joining us from si Gemma Donato, joining us from Australia. Sabi ni Brad Pitt, Journal, Mr. Robin Hood. Yan. May journal naman tayo din, diba? Kamusta naman mga debate? Wala pa tayong DOH secretary. May monkeypox na. Kung ano na nangyari, wala pa rin tayo. Ano ba yan? Senan Makalalat, our friends from Australia. Kamusta naman kayo dyan? Anong coverage nung nagsalpukan, nagbardagulan ng gilas at Australia? Ayan, si Letty Pennington also joining us from Australia. Parang biglang dumami mga Australian friends natin na. So yun base sa surveys, US and Australia are the most popular, and the Philippines with Japan just behind, right? Okay. So ito yung top 3 favorites natin. Hindi ko talaga maintindihan bakit 30% ayaw nila sa Korea, South Korea. Hindi ko talaga maintindihan. Anong ginawa ng Korea sa atin? Margaret Rodriguez, ingat po sa hyperacid. Grabe naman, hindi naman ako nagkakape masyado, konti lang. Pitik-pitik lang, hyper na tayo. Ayan. Grabe naman yung mga comment na iba. Malaswa kayo mag-comment, umayos kayo dyan, ha? Bawal malaswa mag-comment dito, mga disente tayo. Umayos tayo. Naimbag na Rabi, sabi ni Norman. Same, Kapsat. Salamat, thank you for joining us. Our prayers also with our friends and loved ones, etc. Sa Abra, sa Cordilleras, Ilocos. Our prayers with you. Hopefully the situation is with better. Nelly Brillantes, salamat po for joining us. Ayan. Si Naomi Tablada joining us from Quezon City. Ava C watching in. Marisa Mandal. Yun na. Ayan. May tanong yung isa dun sa recession issues. As I said, by some technical definition, US is already in recession kasi nag 2 quarters of GDP contraction. But more academic and I would say comprehensive studies suggest that you cannot just look at GDP. You have to look at other indicators like the employment picture. And the employment picture in the US is not as bad. So that's why debatable kung nagre-recession ng US. Pero malapit na. Delikado na eh. Ayan. Oh, by the way, mag-sorry muna ako kay Ernie Carpio. I think I mistakenly trolled some of our followers, Kameta. Let me apologize to Ernie Carpio. Sorry talaga guys, kasi minsan nagbabardagulan tayo. I mistakenly thought he was commenting on me. Yung pala, ang nilalait niya, yung ibang analyst na nilalait si Lenny. Yung pala, sorry again kay Ernie for mistakenly thinking you were attacking me. Oh, pero hindi naman ako super, grabe naman, hindi kita i-block. Akala ko you were attacking someone else. So pasensya na again, let me
publicly apologize to Ernie Carpio or Kameta, our good friends. Okay? My apologies again. And apologies again, guys. Ako may minsan nag-alskador tayo na mistakenly I criticize you or say something. Ano lang yan? Lambing lang yan. Alright? Thank you kay Fenny San Miguel. Thank you very much for joining us. Salamat kay Mitch. Yan. Bagong lapel. Ayan. Talagang. Sir, alam mo, Ilocano din tayo, pero please naman, lapel naman. Let me think about it. Alright? Thank you kay Jimmy Bala. Thank you so much for support, consistently being with for us. Ayan. Jella. Ayan. Ay, sabi ni Jella, hindi na siya nakapagbigay ng star. Ano kaya nangyari? Ano ang nahack yata siya? Yan. Si Grapes Montiser, marami siyang mga pinost na BTS Hearts. Thank you kay Kit Del Fiero. Yan. Si Ma'am San Miguel, very, very supportive. Kay Beth Fiala, thank you very much. Ayan. May si Ed Andrada, mayroon siya comment doon sa mga ibang trolls. Ayoko na magsalita. Sa mga vloggers, mga experts daw. Pero zero yung publication na relevant sa buhay. Ayan, tingnan kay Lottie Tagbak. Uy. Yan, taga-Australia din yata. Or is that Kiwi? Basta yung bardagulan sa Australia. Ayan, yung mga Alemania, Germany. Grabe naman. Ginawang Germany. Wala. Mga kuripot yung mga yan. Mga Aleman. Parang Ilocano din yan. Hindi yan basta-basta gumagastos. Ayan tayo dyan eh. Ayan. Na-notify ba kayo yung iba? Thank you kay Rizani also for your support. Ayan, very supportive sa atin yan. Thank you very much, guys. Mga Germany. Meron tayong mga friends from Canada joining us, from Middle East, gitnang silangan. Hindi ko talaga gets yung mga galit sa Korea. Bakit kaya? Si Letty Pennington from Australia, for Clarice Kritsky. Thank you very much for your support joining us. Kay Eunice Balcon. Very, very supportive yan. Talagang appreciate natin yan. Kay tuloy-tuloy ang pagmamahal. Kay Jerome De Silva. Ayan. So mag-break muna tayo, guys. Medyo a few minutes. Ayan, si Ma'am Josephine Suarez. Yun, no? Tikay Chalo. Ayan, alam nyo na yung mga Bollywood eh. Mas alam nyo pa sa akin. Frajoy Caliboso. Thank you very much for your support. Ayan, matatroll na naman tayo dito. Grabe, nilalagay tayo sa 50-inch daw. Para mapakinggan. Ano ako? Ganun pala yung mga vloggers. Walang iya, yung isang vlogger, nagchismismisan kami ng nanay ko kagabi. Tagal lang chismisan namin, 1 hour. 1 hour ba? 2 hours. Sabi, anak, yung isang vlogger, wag na natin pangalanan. Okay? Imagine mo, nakapag Europe pa siya, tapos libre-libre pa siya doon sa Europe, tapos yung isa daw na vlogger niya, na Indian daw siya sa Paris. Pinagalitan niya, pinangalan pa niya. Ayan tayo, mga boy libre na vlogger. Hindi siya nagpalibre doon sa isa, pinahiya niya sa vlog niya. Mom naman, hindi naman tayo ganyan. Mother. Ayan, salamat guys Ayan, thank you very much. Ayan, sabi nung isa, pressure. More star daw kung may better audio. Maganda naman audio ko may problema ba to? Okay naman Kayo pa-excuse pa kayo dyan eh. Alright. Hindi naman kami kuripot. Ano lang kami, Marlene? Frugal. Let's just use a synonym, di ba? Ganyan na lang. Alright. Salamat mga ka-Zadi, mga ka-Meta, mga ka-YouTube. Please, guys, subscribe to our channel on YouTube. Please follow us here on Facebook. Please also follow us on our podcast. I-update din natin mga bagay-bagay dito. The Richard Haydarian Podcast. Alright? Yan talaga. Feel na feel ko ang sarili ko. Di ba? Feel na feel ko talaga, no? Feel na feel. Yan. Paki-follow ha. Libre mangarap. Libre mag-star dito. Please naman. Alright? Thank you very much. Talk to you guys shortly Kausapin naman natin yung kaibigan natin si... Pangalan niya? Wala na yung effect ng kape. Anong pa? Ayan, si Mark Gamboa. Ayan. Mga 10 minutes, change costume kami Alright. Thank you guys. Talk to you soon. God bless.